is the Soul Farm Girl. I-share ko po sa inyo kung paano po gumawa ng sarsa na lechon. Audio Jungle. Sa paggawa ng salsa, yung atay ng baboy, kailangan linisan, tapos lagyan ng asin. So, iihaw siya. And then, mamaya, papakita namin sa inyo kung paano siya gawin. Para lang siyang milkshake. Kaya kailangan i-blend siya para madurog yung liver. Inumin ko na lang kaya mukhang masarap eh, oh. Parang may gatas na sa loob. Sa salsa ng baboy, kailangan ng bawang tsaka sibuyas. So, tatadtarin mo lang yan. Tsaka depende rin kasi kung gaano kalaki yung baboy mo. So, tatantyahin mo lang kung ilan bawang tsaka sibuyas yung tatadtarin. Natin igisa yung regada ng pang sauce. Bawang, sibuyas. And bango! Takang pa siya luto, maya-maya ng konti. Pag nag-golden brown na, pwede nang ilagay yung liver na giniling. So, hindi pa, maya-maya ng konti. Yan, nag-golden brown na siya. Pwede ko nang ilagay yung giniling na liver. Sunod na yung soy sauce. Kalahati lang nito. Okay. And then yung vinegar, lagay lahat to. Then, brown sugar. Ito. 250 grams.
Dalawang brown sugar. So, 250 pounds din. 250 grams din to. Then, salt and pepper. Lagay ko na lahat. Then, halo-haloin. Mix all the ingredients. Buti na lang medyo mahaba ito sa loob kasi mainit. Kinakagat ako ng langgam. Ang tamis ko yata. Maganda. Yan. Mukhang ano, masarap na. Isas pa lang. I-mix lang to hanggang lumapot. Okay. So ito kailangan natin mag-blend ng cornstarch. Haluin bago ilagay yung cornstarch para hindi siya magbuo-buo. Yan. Medyo sticky na siya. Yan, pwede na. Malapot na, oh. Bango. Nakakagutom, ah. Napadami yung kain ko nito sa lechon, ah. Sarap ng sauce, eh. Kasi yung sauce nito, liver. Hindi na. So, tikman natin. Kamin ko na lang. Sarap. Sarap ng luto ko. Ang galing ko na magluto ng sauce. Sarap. Pwede na yan. Ito, liver yung ginamit na sauce. Tsaka, malasa siya. Masarap. Pwede na siyang pang-ulam. Kahit ito lang pang-ulam, pwede na. Kahit wala na lechon.